Hi guys! Welcome sa aming YouTube channel. Ako si Mitch. Ako si Macy. Ako si Jack. Kami ang Chris Maria's Farmers Vlog! Guys, andito na naman kami sa ilalim ng manyog at pupunta kami doon sa may kuprahan kasi nag-uling yung kapatid ko. Tutulungan namin mag-ahon, maglalagay sa sako ng uling. Kung gusto niyo guys, mag-order kayo sa amin. Just comment down below sa aming YouTube channel. Ngayon lang kami guys nagkasama-sama ng aking kapatid, kaming tatlong Maria kasi itong nakagreen na yan. Kauwi lang. Galing sa work niya, nag-day off. So, nagkasama kami guys ngayon. Ayan siya guys. Oh. Siya ang model ng aming maniyog. So guys, itong gagawin namin. Nag-uling kami guys. Ito. Tutulungan namin si Brad. Ayan no. Ganda ng katawan. Ayan guys, oh. Tutulungan namin. Ibibinta namin para magkaroon na naman kami ng pera. Bakit ganon? Madami pang buo-buo. Hindi siya naluto or nasunog ba ng maayos. Sunog talaga. Simpleng buhay. Simpleng buhay guys. Pero magaganda naman sila. Ako lang siguro ang hindi. Oh God. So guys, maghahawak lang ako ng sako. Dati, sana man na yun. Kasi gamitin din pala. Marunot. Ano doon kaya dyan? Magkasa sana makakuha ko. Ako na sana, Ribyo. Magkano ang uling? Kano, Ribyo? Ha? Basta Ako na. na ka? Magkano ba yung uling ngayon? Magkano daw Manoy? 240 daw guys. Ang sako ng uling. So gusto po mag-order. Mag-comment below lang po sa aming channel. Parang akala mo ang lapit-lapit lang ang mga viewers, no? At may libreng isang sako, guys. At doon sa bahay, marami pa doon. Marami pang bagol ng niyog. Bagol. Bagol or bao. Pinagtatawanan nila ako. Sorry naman. Sa Tagalog ay bao. Sa Bicol ay bagol. Tinitingnan ako ng tao doon, guys. O, sabi noon, ang loka-loka ng babaeng yun, nagdadadaldal, wala naman yung kausap. Sila naman nagdadadaldal daw ako sa harap ng camera ng cellphone. Sabi ko na guys. Sabi ko na guys. Okay. Ako rin ako kami. Ako rin ano?
mapapanood nyo, nahulog ako sa ano, sa hukay ng ulingan. Nahulog ako guys. Tapos pinagtatawanan nila ako. Oh my God! Kakaloka sila. Ang dami yan guys. Siguro mga ano yan. Ilang sako yan nanay? Ha? Ilang sako? Ilang sako? Ito tapo daw. 10 sako. So, ito na po yung uling namin. Tapos na. Ayan. Nakasampu din. Okay, alpat mo. Hindi ba ito? Para marunong si Raro. Guys, thank you very much sa pag-subscribe ng aming YouTube channel. Ito kulong pa ini. Pangtalihan lang yung natira. Pulang-pulang yan.